Kung ikaw ay nanaginip ng makapal na labi, ito ay paalala, lalo na sa mga may kasintahan na may darating na di pagkakaunawaan. So alam mo na kung ano ang iyong gagawin. Kung ang iyong kasintahan ay sa iyong tingin ay medyo masungit, huwag mong kalabanin dahil ang panaginip mo ay makapal na labi. Ibig sabihin magkakaaway o may di pagkakaunawaan sa mga magkasintahan. Pero kung yung napanaginipan mong labi ay manipis, ito ay nangangahulugan na liligaya kayo sa iyong kasintahan at magliliyab ang pag-ibig ng mag-asawa. Ito maganda, pero kahit maganda pa rin ang kahulugan, huwag magpakampanti na hindi pa rin kayo mag-aaway. So alam nyo na kung ano yung role ng mga babae. Number 1, sila ang tama. Number 2, sila ang tama. Number 3, sila pa rin ang tama. So yun. Dapat tandaan yung mga lalaki. Pangalawa, ito yung ngal-ngal sa Bisaya. Hindi ko masyado maibigay ang exact term sa Tagalog, pero ito yung sitwasyon na kung saan di mo namalayan ang iyong mga sinasabi. Kadalasan ikaw ay ma-out of topic. So yun ang tawag, yun ang term ng ngal-ngal sa Tagalog. Kung ikaw ay nananaginip na nagngal-ngal, ito ay nangangahulugan na may taong sa Bisaya nagdumot, nagtanim ng ano ba yung tinanim? Tanim ng galit o puot sa iyo. So yun ang tamang term, tanim ng galit. At kailangan mag-ingat sa mga taong nagagalit sa iyo. O sa Bisaya pa, magbantay sa tao nga nagdumot kanimo sa tago. Yun ang meaning kung ikaw ay magngal-ngal sa iyong panaginip. Next, ito yung nganga. Sa Bisaya, nganga. Sa Tagalog, i-describe ko lang, ito yung nakabukas yung iyong bibig habang natutulog or pwede rin hindi natutulog. Yun, nganga. Open your mouth, nganga. So yun, kung nananaginip kang nagnganga, ito ay nangangahulugan na kailangan mong mag-ingat sa iyong pananalita dahil baka may masasaktan at yung dahilan ang dahilan na pwede kanyang ihabla o makakasuhan ka dahil sa iyong pananalita na hindi tama o may hindi nagkakagusto sa iyong mga binitiwang mga salita. Pero kung yung bibig mo
kahit na nakanganga at walang ngipin na nakikita, ito ay nangangahulugan na may sakit na tatak o may sakit na dadapo o darating sa iyo. Kung babae ang iyong napanaginipan na nagnganga, mayroong alok sa iyo na trabaho. So maganda kung makikita mo yung babae sa iyong panaginip na nakanganga, dahil job offer yun para sa taong nananaginip, lalo na kung lalaki ang nanaginip. Meron ding alok or marriage proposal kung ang nanaginip ay isang babae, na makakita siya ng tao na nakanganga pero hindi nakita yung ngipin. So, sunod or next, ito yung ngiw-ngiw sa English owl, ibon ito. Kung makita mo yung owl sa iyong panaginip, okay lang yun. Pero kung iyong madinig ang kanyang tinig o tinig ng owl o ngiw-ngiw, may darating na malungkot na balita galing sa iyong mga kamag-anak. So yun ang kahulugan sa ngiw-ngiw o owl. Next, ito yung ngut-ngut. Di ko alam kung ano yung kirot, parang kirot yata to. Kirot. Alam niyo yung ngipin na masakit, ang tawag dito sa Bisaya ay ngut-ngut. Malamang sa Tagalog, kirot. Kung nanaginip ka na kumikirot ang iyong ngipin o di kaya hiwa sa iyong balat, ito ay nangangahulugan na pabagsak na ang iyong negosyo. Tatalikuran ka sa iyong kasintahan o tatalikuran ka ng iyong kasintahan. So yun nang muna ang mga panaginip sa ngayon.